Nagpanawagan sa Senador Panfilo Lacson, Senadora Risa Ontiveros, kag Senadora Fit Tulfo sa mga miyembro sang majority bloc na magtambong na sa masunod nga sesyon sang Senado agud mapadayon ang trabaho sang upper chamber bisan pa nga may pagsumpakilay sa nga sang mayorya kag minorya. Duha ka sunod-sunod nga session days na nga wala nagsipot ang mayorya sa plenary hall samtang naghinulat naman ang minority. Sunod kay Lacson, apila niya ini sa sense of duty and responsibility sang mayorya nga magbalik na sa sesyon sumong adlaw. Ito lang, no? We appeal to the rest of the members of the majority bloc. Pagdi si Senate President, kasi we appeal to their sense of duty, of the responsibility. Kasi kung untenable na si SP, kasi siya yung nagsasabi sa mga kasama namin na huwag mag-attend ng session. So we now appeal to the rest of the members of the majority bloc. We appeal to their sense of duty na sana mag-attend sila ng session bukas. So sir, kung nagkaroon kayo ng majority bukas, pwede nang open ang session? Well, under the rules, pag wala yung SP, pwede mag-preside ang pro tem. Pag wala yung SP and pro tem, pwede mag-preside ang majority leader. Pag wala yung tatlo, pwede mag-preside any of the two deputy majority leaders. Or any other member designated by the Senate President. So, Yeah. sir, you have information na talagang utos po ni SP Cayetano na Yun ang nirelease sa amin ng secretariat. Ginpabutyag man ni Ontiveros nga hindi dapat maghipos ang Senado sa tion nga madamo sa importante nga mga isyu kag mga butang ang kinahanglan nga mahisugtan kag kinahanglan nga maistoryahan. Live na naman siya sa Facebook kanina para sabihin in effect yun. At maling-mali pa yung sinabi niya kahapon na let the Senate go quiet. Ang Senado ay dapat boses ng mamamayan. Bakit niya bubusalan? Kung bubusalan niya at hindi niya bibigyang daan yung boses ng Senado alang-alang sa mamamayan, talagang hindi na siya karapat-dapat mamuno dito. Meron pag naging 13 kayo, pwede Ito, at what price? Ang pinoprotektahan lang yung Senate presidency, power, position. Kaya nag-appeal kami sa isa bang samahan namin sa majority bloc. Ano bang price para sa inyo? Sa tingin namin wala eh. Tingin namin nakikisama. Para naman kay Senadora Fit Tulfo, nagalaom sa nga mayara paghihapon sa mga miyembro sa majority bloc nga unahon ang ila katungdanan bilang mga ginpili nga mga opisyal sa mga pumuluyo. Ako naniniwala, hindi naman lahat sa majority ay mga loko-loko. No? Meron pa rin sa kanilang mga mabait. So I appeal to those members of the majority na meron pang katinuan sa pag-iisip, pumasok naman kayo. Pagtrabaho naman yun. Gintawag ni Senador Francis Kiko Pangilinan nga isa ka impunity ang mga nagkakatabo sumong sa Senado sa pagpanguna ni Senate President Alan Peter Cayetano. Sunog kay Pangilinan, hindi mahimo nga kabigon nga pagpakigbato para sa independensya sang Senado ang mga tikang nga ginhimo sa nagapungko nga liderato bago nagakontra ini sa iya sa rules of the Senate. Ginmensionar siniya nagkalatabo halin sang kodita sang Mayo 11 ang paghimo sang bagong nga committee chairmanships tubtub sa pag-walk out sa minority isang nagligad nga Martes bagod sang hindi pagsunod sa Senate rules samtang ginaduso sa majority nga tugutan ang online participation sang iban nga senador. Yung sinasabing Senate independence, ako'y naniniwala, this is actually sa dami na nilalabag rules ng Senado. It's actually impunity masquerading as assertion of the Senate as an independent institution. Impunity ito. Sunod-sunod ang paglabag. Mula nung May 11, mula nung pagbubuo ng mga komite, mula nung kami nag-walk out dahil nga hindi kinikilala or dinidisregard, binabaliwala ang ating rules. At hanggang ngayon, hanggang kanina, hanggang kahapon, binabaliwala ang ating rules. Hindi ito tama. Kaya kami sa SB 11 ay tutol dito dahil impunity ito, hindi ito Senate independent. Si Senador Kiko Pangilinan.